Excuse me po kuya, pwede po magtanong. Nakatikim na po ba kayo ng virgin? Virgin. Virgin po, yung parang ganun po. Wala po. Eh yung ano po, yung soft drinks. Soft drinks po. Ito po yun kuya. Ito po kuya. Dito po kayo nakatikim dito. Po? Saan po? Lahat namin. So, pagtikim niyo po kuya, napaungot po ba kayo kuya? Wala po. Ganyan ako. Parang ganun kuya. Alam niyo po yung prank kuya? Oo. Saan po yung camera kuya? Hindi niyo po nahanap kuya. Ayun po yung camera kuya. It's a prank po kuya. Kaway naman po. Kaway po. Ito rin. It's a prank po. Salamat po kuya. Hey, what's up? Ikaw ba si Carla? Nope. Si Carla ba to? Ikaw ba si Carla? Ikaw si Carla. No. Si Carla to? Ang kailangan ko. Excuse me kuya, pwede magtanong? Nakatikim na ba kayo ng virgin? Virgin. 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 Nakatikim na ba kayo ng virgin? Virgin. Virgin. Yung virgin po. Virgin na. Alam mo na yun. Wala, ano ba? Sure ba? Wala lagi. Hindi kayo nakatikim? Virgin po. Yung virgin, yung ano? Yung... Ano ba yan? Nakatikim na kayo? Ito po, ipapakita ko. Virgin. Masarap po ba to? Saan po ito mabibili? Wala. Salamat kuya. Ay, miss, pwede patulong, miss? May tatanong lang po. Ako? Opo, may sasabihin lang ako, saglit lang. Ano? Ano kasi, nalilito na kasi ako kung papasok pa ba ako sa school or papasok ako sa puso mo. Yee! Excuse me, sir. Pwede magtanong, sir? Pero baka magalit ka, sir ba? Meron sana akong tanong sa iyo, sir eh. Nakatikim ka na ba ng virgin, sir? Virgin? Babae? Basta virgin, sabi nila masarap daw yun. Yung virgin ba? Siguro. Oo. Pero naranasan mo yun, sir? Oo. Ilan na po? Ano? Isa lang. Isa? Asawa mo? Anong nararamdaman, sir, pag magkatikim ng virgin, sir? Masarap. Oh my God! Okay lang.
Ito sir oh. Virgin ba? Saan makabilin ko sir? Virgin. Diyan sa lalim. Kuya, excuse me, pwede magtanong? Nakatikim na ba kayo ng virgin? Po? Kasi gusto ko lang malaman kung ano bang lasa ng virgin. No. Ito picture po. Virgin. Yung ininom. Saan ba pwedeng bili ito? Diyan ah. Salamat kuya. Excuse me kuya, may tanong lang po ako. Nakatikim ka na ba ng virgin kuya? Nakatikim ka na po ng virgin? Wala pa? Sayang naman. Ito kuya oh, papakita akong picture. Yung virgin kuya, hindi pa ka? May GF ka po? Meron. Meron ka bang GF? Bakit? Kasi, gusto kong tumikim ng virgin, tapos wala akong magawa, saan ako kukuha nun. Pero, ito kuya oh, virgin. Ito. Ito. Saan ba ito mabibili kuya? Sa tindahan. Tindahan? Saan po? Ate, saan po? Makabili nito? Gusto ko, uhaw na po ako kasi. Ano yan ang video? Wala po dito sa mall? Try lang sa supermarket, sir. Sa market? Oh. Yes, sa Red Ribbon, hagdan ng pababa. Okay. Thank you ma'am. Thank you sir. Bawal manood ng porn. Manood ka ba ng porn? Kala ko nanood ka? Pasahan mo ko? Meron ka? Meron ako. Iban baka iPhone. iPhone din to. Oh. May mga lock sealer? Lock sealer bilang? Lock sealer? Yung po sa FB? Lock sealer? Kilala mo ba yan? Sayang. Akala ko nanood ka ng porn eh. Excuse me sir. Excuse me sir. Pwede magtanong? Masarap ba yung virgin? Masarap ba yung virgin? Pag matikman yung virgin. So na. Virgin. Alam mo na yun. Masarap. Kung saan mo na siya? Saan ang nakuha? Pangutan na. Para saan ba yung nanap mo? Yung tanong ko po, virgin. Virgin sa vlogs. Hindi po. Bale, interview lang po kung masarap ba yung virgin o hindi. Huwag mo kaming tanungin ng ganyan daw, hindi kami Ay, ganito po. Ay, sir, may picture ako po, sir. Sir, picture ako. Ito ba, virgin? Sa drinks. Pero virgin. Nagkatilawan na doon. sabihin mo soft drinks, hindi yan. Pero virgin to, sir. oh. Hindi namin alam. Ah, Sabi mo kung ano ang sadya mo, wag yung Ako, vloggers ka. pero may nagtitinda dito, sir. kami mahiring sa Wala. soft drinks.
Salamat po, sir. Ingatan nyo pare ah. Uy mga tol. Bawal yata madumi dito eh. Barin natin sapatos natin. Bakit barin natin? Bawal yata madumi dito. Iwan na lang natin dito. No. Dali natin to pare. Lagyan natin. Iwan natin sige. Yun. Ayun oh. Ayan. Pare. Pare galing nito ah. Gago. Ginagawa mo to. Hinahinay lang, baka maipit tayo. Yung status mo, pre. Naku naman. Pre, ito yung sinasabi kong escalator, pre. Woo! Nakasakay na rin ng escalator! Oh! First time! Yes! First time, nakasakay ng escalator! Woo! Ang ganda! Yo ho ho mga ka-dwarf! So, salamat sa laging pagsubaybay ng aming munting channel. At sa mga lahat na napadpad sa aming munting channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated naman kayo sa mga bagong uploads naming video. Yes! So ngayon, naroon tayong shoutout ngayon, oh. So, shoutout kay Tolets Villasencio, Riven Sip Hasnor Abdul, Kent Taguman. So, maraming salamat sa pag-support sa aming munting channel. So, Marami pa kaming gagawing mga videos para pang-pag-goodbye sa inyo. so abang-abang lang sa mga susunod pa naming mga episode. So, special shout out sa Duo Vibes at saka kay Sun X. So, mayroon kaming schedule ng mga collab po namin. So, sana abangan nyo ang channel nila at sa channel ko. Meron kaming ilalabas siguro next week or something. Maraming mga video na lalabas, mga bago. So, yun lang. Maraming salamat. Let's go.